nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanpon, akurat sa naray hagkudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may napupos ngan may sinsilyo pa, may pinutok na inandam habulsa. Hala na sige kita, ang mayoran, ang irmana, nasayaw na hiran kurasa, upod ang sunadahan banda. Hala na sige kita, ang mayoran, ang irmana, nasayaw na hiran kurasa, upod ang sunadahan banda. Sikat gud labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na at tuhap lasa, nag-aari intag kuratsa. Sikat gud ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanpon, kurat sa kudla at tira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang mamustura, kay namukayaan na gala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang mamustura, kay nagkakalupat ang warna. May bisita nga lagas na, kung nalakat nagtuturutumba, pero nan bimiling pahindaraga, nga iyaing aadugin kuratsa. Mga tao inan ibausa, kay ang lagas nag-iba ang porma, magsayaw lang niya kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damukayaan na gala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupan ang warna.